Narito na ang malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. PNP Drug Detection Dogs nakapwesto na sa mga bus terminal bilang paghahanda sa holiday season. Pagbabayad ng real property tax sa Angeles City, pwede na online. CBCP nakiusap na payagang bumisita sa sementeryo ang mga kaanak ng nasawi sa COVID-19. Kabalen, wagi bilang DepEd TV National Teacher Broadcaster. Magandang gabi karehiyon, ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Sa pagsisimula ng holiday season, at may pandemya ay may ilan pa rin tayong mga kababayan ang bumabiyahe para makapiling ang kanilang mga pamilya. Sa mga bus terminal, bukod sa striktong pagpapatupad ng minimum health and safety standards, patuloy din ang pagbabantay ng kapulisan sa ibang krimen, gaya na lamang sa pagpuslit ng iligal na droga. Ang kanilang katuwang sa duty ang mga aso na miyembro ng Narcotic Detection Group ng PNP. Kilalanin natin sila bantay on duty sa ulat ni Paolo G. Santos. Sa unang tingin, nakakalain mong nakikipaglaro lang sa kanyang amo ang asong ito. Pero si Bantay, on duty pala dito sa Mabalacat City Bus Terminal Complex sa Dao. Makikitang inuutusan siya ng kanyang trainer na amuyin ang mga kargamentong nakalatag sa terminal. Sa postura at pag-upo pa lang daw, malalaman na kung may illegal na droga sa isang bagahe. Bida ni Police Staff Sergeant Danilo Alipio sa simulation process ng PNP. Ganito raw kahusay ang mga sinanay na PNP Narcotic Detection Dog na sumalang sa schooling sa pagtukoy sa iba't ibang uri ng illegal na droga. As handler, malaking tulong po ang aming pong aso, ang aming pong training na NDD Narcotic Detector Dog para po sa war on drugs. Kasi po sila po ay may capability po para ma-recognize po itong different kinds of prohibited drugs, sir. Tandem ang police dog handler sa kanyang aso na sumailalim sa training. Ayon kay Staff Sergeant Alipio, 6 hanggang 8 buwan na magkasama ang handler at ng aso. At ang tinaguriang man's best friend anya ay totoong nangyayari dahil hindi lamang nagtatapos sa training ang kanilang relasyon, kundi pati na sa relasyon na mapagbuti ang trabaho. Kami, kasama po ng aming aso, nag-start po ito sa Green Dog. 6 to 8 months po nag-undergo sila sa training. But yet, hindi po natin masasabi na enough na po yung training nila. Kasi po, ang pag-aaso po, as far as yung sa pananaw ko, is continuous learning. Ang Directorate for Operations ng headquarters ng PNP sa Camp Crame ang may inisyatiba na palakihin ang presensya ng narcotic detection dog sa lahat ng terminal ng bus at port area sa bansa. Sinasabayan umano ng mga illegal drug trader ang holiday season sa pagtransport ng illegal na droga, kaya timing lang umano na maiposisyon ng maaga ang mga narcotic dog. Drug traffickers naman, gumagawa sila ng paraan para hindi natin sila ma-detect. Concealment, kung nag-i-innovate sila ng mga paraan para mailusot talaga yung drugs nila. So itong narcotic dogs na to, napaka-dependable nito kasi ito, although naka-conceal dyan, nadedetect pa rin ang pangamoy nila. Samantala, kahit 20% lamang ng mga bus na operational sa Mabalacat City Bus Terminal Complex, ayon sa OIC General Manager na si Elmer Lopez, hindi lamang police visibility na crime deterrent ang buti ng tandem ng narcotic dog at handler nito. Pagkakataon din anya ito upang masiyasat ang mga kargamento na bumabagsak sa kanilang terminal. Nakikita natin na talagang iba talaga yung may police visibility. Nandun yung crime deterrent kasi yan eh. Opo. Sino magagawa ng kalukuhan kung nandito na sila? Tama po. Yun ang kinagandahan ng bagong programa na to. Hindi bababa sa higit 2,000 na bus kada araw noong pre-pandemic ang nag-ooperate tuwing holiday season sa Mabalacat City Bus Terminal Complex. Ngayon umano, malaki na ang 200 bus na tumatakbo sa kanilang terminal na nasa minimum 50% capacity lamang.
Paulo G. Santos, CLTV News. Hindi na raw kailangang lumabas at pumila para makapagbabayad ng real property tax sa lungsod ng Angeles. Nito lamang kasing Lunes, October 25, opisyal na pong inanunsyo ng lungsod ang online payment ng amilyar upang malimitahan na rin ang bilang ng tao sa City Hall at mapigilan ang posibleng transmission ng COVID-19. May detalye ng balitang yan si Paulo G. Santos. Hindi na kailangang magtungo pa sa City Hall ng Angeles at pumila ang mga kabalen nating taxpayers para sa pagbabayad ng kanilang amilyar. Nitong October 25, formal nang inilunsad sa mga Angelenyo ang online payment ng amilyar. Sa isang simulation video na ipinakita ni IC Calaguas, ang Chief Advisor ni Mayor Carmelo Pogi Lasatin at ilang technical personnel ng third-party provider ng City Treasurer's Office ang paggamit ng online payment method. Ayon kay Calaguas, may technical working group ang City Hall at halos isang taon anya nilang pinag-aralan ito bago ma-roll out sa taxpayer ng lungsod. At sa mga may pangamba sa kanilang privacy, sinabi ni Calaguas na ang security measure ng mga gatekeeper sa server ay limitado lamang sa ilang personnel ng data manager at ng City Assessor's Office. Unang-una yan sa kinonsider natin, Pao, yung Data Privacy Act. Tayo sinusunod natin yan. On the dot, sinusunod natin yan. Lahat ng provision doon, isinasaalang-alang natin. Ngayon, secondly, yung ating server dito, Pao, ang server natin actually, dalawa lang tao ang nakaka-access. Yung ating data manager at yung ating city assessor. Ang step-by-step na pagbabayad ng online ay naisa publiko na sa kanilang official Facebook page na gaya ng karaniwang online transactions, ang mga taxpayer ay kailangang mag-sign up. Mula sa paglalagay ng mga personal details at paglikha ng personalized password at sa proseso ng pag-upload ng valid ID ay ipinapakita. At ang mode of payment maaaring e-money transactions gaya ng GCash. Binabanggit ni Calaguas sa news team na base sa assessment nila taon-taon, hindi bababa sa 300 milyong piso ang koleksyon sa real property tax ng city government ng Angeles City. Ang pwede kong sabihin sa'yo, yung taxes na nakokolekta ng city from the real property tax. So more or less, nasa 300 million yan kada taon. Kahit paanya hindi pa pumasok ang pandemya, isa na ito sa plataforma ni Mayor Pogi Lasatin bilang bahagi ng Ease of Doing Business program. Sinabi ni Calaguas na unang bahagi pa lamang ito ng programa na babawas sa face-to-face transactions dahil inihahanda na rin anya nila na pati ang ilang transaksyon sa City Hall na may pila ay maaaring online na rin ang transaksyon. Mararamdaman mo talaga yung convenience niya. At maraming ordinaryong tao yung ganon, Pao, yung isa lang ang property. Bakit pa ako pipila dito kung isa lang ang property ko at pwede kong bayaran through GCash? Lahat tayo may GCash naman. So yun yung nasa isip ni Mayor Lasatin nung sinasagawa to Yung comfort ba ng taxpayers? Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, Catholic Bishop Conference of the Philippines nakiusap na payagang bumisita sa sementeryo ang mga kaanak ng nasawi sa COVID-19. COVID-19 booster shots para sa mga health workers at senior citizen, aprobado na ng DOH. 100 buntis at cancer patients sa Santa Rita nakatanggap ng ayuda, 16 na active COVID cases binabantayan. Manatiling nakatutok para sa iba pa mga nangungunang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV News at para sa iba pang mga nangungunang balita, nananawagan po ang Simbahang Katolika sa mga lokal na pamahalaan na payagang makibisita sa mga sementeryo ngayong undas ang mga naulila dahil sa COVID-19 pandemic. Ito yung upang mabigyan daw sila ng pagkakataong makapagdalamhati sa pagkawala ng kanilang mahal sa buhay. Ang DILG naman nauna nang inanunsyo ang pagsasara ng mga sementeryo simula October 29 hanggang November 2. Narito ang report. Nakikiusap ang presidente ng Catholic Bishop Conference of the Philippines o CBCP sa mga local government units na payagan ng mga pamilya ng mga namatay sa panahon ng COVID-19 pandemic na bumisita sa puntod ng kanilang mga mahal sa buhay ngayong undas. Sa Facebook post, si CBCP President at Caloocan Bishop Pablo Virgilio David, umapela siya sa mga mayor sa bayan at syudad para sa mga namatayang pamilya nitong 2020 at kasalukuyang taon na hindi pa nabibigyan ng pagkakataon na magdalamhati bilang pamilya. Suhestyon ng Kapampangang Arsobispo na ipresenta ng mga nabubuhay na miyembro ng pamilya ang death certificate ng kanilang mahal sa buhay at bigyan ng special COVID-19 passes upang makapasok sa mga sementeryo. Samantala, una ng inanunsyo ng Task Force Against COVID-19 ang utos para sa nationwide closure o pagsasara sa mga sementeryo, memorial parks at kolumbarya simula October 29 hanggang November 2 upang maiwasan ang pagkalat ng coronavirus. Ayon kay Interior Secretary Eduardo Año, papayagan ng publiko na bumisita sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay bago at matapos sa mga petsang nabanggit at kailangang limitado lamang sa 10 katao bawat grupo. 30% lamang ang papayagan sa mga lugar himlayan, gayunpaman, maaari itong itaas sa 50% capacity sa pahintulot ng mga local government unit. Nitong 2020, ganito rin ang pinatupad ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases. Noong wala pang pandemya, milyong Pilipino ang bumibisita sa mga sementeryo tuwing November 1 at 2 na bahagi na ng tradisyon. Samantala, inanunsyo ng CBCP ang muling pagbubukas sa Undas online website kung saan maaring humiling ng panalangin para sa mga yumaong mahal sa buhay. Dagdag pa ni Monsignor Pedro Quitori, Media Office Director ng CBCP, magkakaroon din ng online masses sa virtual Undas website para sa mga deboto. Jennifer Salenga, CLTV News. Aprobado na ng Department of Health ang pagbibigay ng booster shots ng COVID-19 vaccine sa mga health worker at senior citizens. Hinintay naman sa ngayon kung kinakailangan pa ng approval nito mula kay Pangulong Duterte o sa IATF. Kung mabigyan ng go signal at may sapat na bakuna, sisimulang bigyan ng third dose sa mga medical frontliners bago matapos ang taon. Narito ang report. Inaprubahan na ni Health Secretary Francisco Duque III ang rekomendasyon ng Health Technology Assessment Council o HTAC na bigyan ng booster shots at additional jobs laban sa COVID-19 ng mga nasa priority group. Ito ay kung mayroong sapat na supply ng bakuna at naabot na ang target na mabakunahan. Batay sa sulat nitong October 13 kay Duque, inirekomenda ng konseho na unang bibigyan ng booster shot sa mga healthcare worker at gagawin ito sa huling 2 buwan ng taong ito. Susundan naman sila ng mga seniors at eligible priority group sa susunod na taon. Ang karagdagang pagbabakuna o third dose ay ibibigay simula ngayong taon sa mga immunocompromised individuals, 28 araw matapos makumpleto ang inisyal na serye ng COVID-19 vaccine. Inaprubahan at pinirmahan ni Duque ang rekomendasyon nitong October 21 pero hindi pa malinaw kung kakailanganin pa ng approval nito mula kay Pangulong Rodrigo Duterte o ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases. Ayon naman kay Presidential Spokesperson Harry Roque, kailangan po niyang kumpirmahin ang rekomendasyon ng HTAC kay Duque. Sinabi ng HTAC na pinayuhan daw ng World Health Organization ang mga immunocompromised individuals na may insufficient immune response na bigyang prioridad para sa additional dose lalo't mayroong ebidensya ng humihinang immunity mula sa COVID-19. Jennifer Salenga, CLTV News. Nakatanggap ng ayuda ang higit 100 buntis at cancer patients sa bayan ng Santa Rita, Pampanga
Bukod sa mga grocery food packs, nakalatag na rin ang medical at financial assistance na ipamamahagi sa mga benepisyaryo. Ang detalye ng balitang yan ihatid ni Renia Opawid. Sa pagpapatuloy ng pandemya, patuloy rin ang hirap na nararanasan ng ilan sa ating mga kababayan. Kaya naman sa bayan ng Santa Rita, Pampanga, nagsimula na ang pamamahagi ng pandemic assistance mula sa lokal na pamahalaan at provincial government. Kabilang sa mga benepisyaryo ay ang cancer patient na si Maria Victoria Ocampo. Malaking bagay umano ang grocery food pack para maitawid ang kanilang ilang araw na pangkain. Ilalaan niya na lamang umano ang natipid na pera sa pambili ng gamot. Mahirap po eh, lamang trabaho hindi makapagtrabaho ng maayos. Nasa bahay lang, bawal naman lumalabas. Ang buntis na si Nova Nuki problemado rin dahil nag-iipon pa sila ng kanyang asawa para sa paglabas ng kanilang unang anak sa susunod na buwan. Kaya naman ang kita ng kanyang mister sa pagtatricycle inilalaan nila sa pambili ng mga gamit ng kanilang soon-to-be baby. Sobrang hirap po. Lalo na yung asawa ko nagtatricycle lang po. Minsan meron, minsan wala. Ayon kay board member Maylene Pineda Cayabyab, ang naturang ayuda distribution ay tuloy-tuloy hanggat sa matapos ang pandemya. Bukod sa food packs, may medical at financial subsidy rin para sa mga buntis at cancer patients. Pagdating doon sa medical assistance, lagi naman tayo doon sa Kapitolyo, nakabukas tayo dyan. At doon sa mga LGUs na kapartner natin, di ba, pwede silang lumapit. Ang ibang binigay ko po yung vitamins para naman yung iba kasi hindi makabili ng vitamins eh. Kung sakaling umaaligid-aligid yung virus, meron silang protection. Ang Pandemic Ayuda Program ay sinimulan sa Pampanga noong panahong nagsimula rin ang COVID-19 pandemic. Ilan sa mga pangunahing benepisyaryo ng programa ay ang mga senior citizen, may sakit at mga nawalan ng trabaho. Samantala, as of October 25, may 16 na aktibong kaso ng COVID-19 sa Santa Rita. 933 ang gumaling na habang 77 naman ang nasawi dahil sa pandemya. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Kilalanin ng kandidato para sa board member na ika-4 na distrito ng Pampanga na si Rick Yabon. PGMA nirerespeto raw ang pagsuporta ni Pelayo kay Bailon. Naghayag din ng suporta sa mga Pineda. Manatili nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pa pong nangungunang balita, matapos mabigo sa kanyang pagtakbo bilang kinatawan ng ika-4 na distrito ng Pampanga, susubok na namang makabalik sa sangguniang panlalawigan sa susunod na halalan si Rick Yabon. Sa kanyang kandidatura, ano-ano nga ba ang bitbit niyang plataforma para sa ating mga kabalyana? Para higit po natin siyang makilala, makakasama natin ngayong gabi sa ating programa si dating board member at muling tumatakbo bilang bokal na si Rick Yabon. Magandang gabi po sa inyo, Sir Rick. Bumati po muna kayo. Ay, magandang gabi sa iyo, Jennifer, sa buong 4 distrito at sa buong Pampanga at sa buong Central Luzon. Magandang gabi po sa inyong lahat. Long time no see, sir, no? At kayo po ay muling nagbabalik sa politika. Kumusta po kayo? Kumusta Okay po naman. ang inyo pong preparation for the next election? Ito, okay naman tayo at still live and kicking at handang magservisyo sa ating mga kababayan. Alam naman nila tayo, basta yabot, aabot. No, di ba? Kaya ready tayo ngayon. So, wala po ng balakid at alam natin for the last 3 election na nakaupo ko, pala consistent po tayong number 1. Pinakamataas ang boto na kukuha natin sa buong Pampanga. So, then sa 4th district po, walang problema. Ang plataforma po natin talaga ngayon, kaya naisipan po umabol dahil sa dami ng problema ng 4th district. Hindi po matapos-tapos. Iba po ang problema ng... sige po, Jennifer. Opo, bago po sana natin pag-usapan yung mga plataforma po ninyo, balikan muna natin, Sir Rick, yung naging experience po ninyo, no, sa politika dito po sa Pampanga. Kailan po kayo nagsimula sa politika? Nagsimula po tayo ng 2007. Diretso po yun, 3 terms tayo. At
naniniwala po yung mga kababayan natin, tinutulungan tayo, sinusuportan tayo, kaya nagpapasalamat po ako sa kanila sa mga Port District. Okay. Ano pong nag-udyok sa inyo, Sir Rick, no, na tumakbo? Bilang congressman muna po nung last election, tumakbo po kayo, di ba? Opo. Paano po ninyo pinaghandaan ang mga bondok na alam naman po nating matagal na rin ano, sa posisyon, lalo na po dyan sa 4th District? Nakita ko po ang pagkukulang na nangyayari sa Port District, kaya naisipan ko po ang kumandidato ng congressman, no. So sa hindi magandang dahilan na hindi tayo pinalad. So okay lang po 'yun, talagang ganoon, may nananalo, may natatalo, at tinatanggap ko naman lahat 'yun. Pero yung tulong po, yung serbisyo ko sa mga tao, kailangan may pagpatuloy ko bilang board member na lang at hindi na kinatawan ng Port District sa Kongreso. Opo. Bakit nga po ba board member? Dahil po ba, sir, sabi nyo nga po, yung unang pasok nyo sa politika, no, yung first 3-term nyo, no, kayo po ay nagsilbi bilang board member po ng Pampanga. Opo. Hindi po kasi yung mayor po kasi, dahil nagkataon ng mga kamag-anak kami doon, hindi po makahabol at mga umahabol, mga kaibigan natin lahat. So hindi ko naisipang umabol ng mayor. Ang board member na po parang gamay ko na. Kabisado ko na po lahat ng barangay ng Port District. Ang problema po ng Port District ay hindi kamukha ng problema ng mga ibang distrito. Napakahirap po. Kaya sabi ko, kailangan ko ipagpatuloy ang serbisyo ko sa ating mga kababayan dito sa Port District sa dami ng problema. Opo. Sir Rick, medyo matagal na panahon din po tayong napahinga, no, sa politika. But I'm sure yung mga nagawa po ninyo noong mga panahon na aktibo pa po kayo, natatandaan nyo pa, sigurado ako. Banggitin lamang po natin yung mga naging accomplishment po natin noong mga panahon na tayo po ay nagsilbi bilang board member dito po sa lalawigan ng Pampanga. Opo. Ang dami po nating nagawa na nung nakarang nakaupo tayo. Isa po na sa mga yan ay yung anti-overloading po, no. Kung nakita niyo po yung mga kalsada ngayon from yung MacArthur Highway especially, nasisira po sa dami ng mga truck na dumadaan na overloading. Sobra-sobra po ang bigat ng mga dumadaan, kaya alos yung mga bagong konkreto pong kalsada ay alos umaalon pag dumadaan sila, lalo na po sa ating gabi. Mula 10 o'clock hanggang madaling araw, doon po sila dumadaan dahil walang checkpoint at saka walang mga pulis nag-check sa kanila. So yung po tayo po nag-initiate ng plastic ban sa buong Pampanga at nasundan po ng iba-ibang bayan. So meron tayong ginawa noon na walang plastikan, no po. At yung pong isa pang natin, yung provincial brass ban nung naupo po tayo ay wala, alos sarado na, 5 o 7 na katao na lang po. So ni-revive natin yon at natuloy na po yun at nadagdagan sila, naging more than 35 bata sila. Ngayon nananalo sila sa mga brass band contest sa buong Central Luzon. Hindi ko lang alam po ngayon kung ngayong pagbalik ko kung nandun pa sila. Kaya posibleng i-revive ko po uli yun. Tapos yung mag-sponsor po, yung mga Jennifer, ang isang ginawa ko, gusto ko mag-sponsor lahat ng mga bayan malapit sa mga bundok, sa mga highlands, sa mga arayat, sa Porac na gano'n, ng mga ilang hektarya ng lupa, magtanim sila ng mga trees, then sila pa rin magme-maintain. So kailangan tuloy-tuloy yun kasi pag nagtanim ka lang, then kalimutan mo na namamatay din, kinakain ng mga hayop. So marami po, hindi ko na matandaan yung iba, pero sa karamihan, ano po ba yung mga natin. Pero yung major po yung sa environment at saka yung po ang inano ko yung sa environment sa basura. Pero hindi sasabihin ko sa inyo mamaya mga plataforma natin paano natin ma-improve yung mga tungkol sa environment at sa flood control. Marami po tayong pinagawa nating mga infrastructure sa buong Port District. Nakatulong po tayo. Marami tayong napagawa. Actually po nung tamang-tama nung nakapag-donate nga po ang buong pamilya namin ng isang senior citizen building sa Candaba na kung saan pwede pong magpahinga, emergency, may mga bedroom, meron pa siyang beds,
para sa mga nagkasakit, sa mga kwarto, kompleto, fully furnished po siya. At yun po ay gastos ng sarili naming pamilya, bulsa, para po mapagserbihan. Sana magkaroon din ng mga ambong port district na gano'n bawat bayan, walang bayan magkaroon ng gano'n na senior citizen building. Yun lang po. Sige po, Jennifer. Opo. Nabanggit nyo na rin po no, yung mga efforts na ginagawa ko ninyo kahit hindi na po kayo aktibo no, sa politika. Susugan ko na rin po yung sinabi po ninyo, Sir Rick, no, doon sa mga panahon po na kayo ay namumuhay bilang private citizen. Ano po yung mga pinagkaabalahan po natin, Sir Rick? At ano po naman yung mga na-miss po ninyo no, sa pagiging public servant? Ang tuloy-tuloy pa rin po ang pagserbisyo natin. Alos araw-araw po, maraming pumupunta sa building, maraming pumupunta sa bahay. Alos nakakawa, minsan nakakayika, lalo na po yung mga may sakit. So tuloy-tuloy po ang serbisyo natin sa loob ng alos 3 years mahigit. No? Kaya yung pinagkakabalan natin, may sarili tayong negosyo. At yun po, para meron tayong pangtulong sa ating kapwa. Talagang kailangan po, minsan isusubo mo na, ibibigay mo pa sa kanila dahil sa kahirapan ng mga tao. At yung kakain ka ng masarap ang tao sa mga kababayan mo, hindi makakain, walang kinakain, hindi natin magagawa yun. So tuloy-tuloy po ang ginagawa natin pagtulong sa loob ng ito nakaraang ilang taon. Okay. Alamin naman po natin, Sir Rick, I'm sure no, excited po kayong makabalik sa pagsiservisyo bilang board member no, ng Pampanga kung papalarin po dito sa nalalapit na eleksyon. Alamin po natin kung ano po ba yung mga plano po ninyo, ano po ang inyong plataforma no, para po malaman din ang ating mga kabalan. Salamat Jennifer. Sa infrastruktura, ang Port District po ang palaging baha. Alam natin yan, ever since birth. Ganun na po nangyayari sa Port District. Ang problema po ng Port District ay malayo-malayo sa problema ng third, o kaya second, o kaya first. Ang Masantol, Macabebe, Minalin ay palagi pong bayan, siyempre Candaba, pero yung tatlong bayan po na yan, Minalin, Masantol, Macabebe, hanggang ngayon po binaba, kahit summer binaba sila. Ang plataforma ko po dyan, magtatayo po tayo ng ring dike. Ring dike po kabuka ng ginawa sa Ubando o Nabotas, sa Malabon, gumawa sila ng ring dike na nawala ng baha. Dito po sa atin, ang ring dike po kailangan po natin mula sa bayan ng Minalin, doon po sa Manyango, Castuli, sa Macabebe, going pong Dalayap, papuntang sa Sitio Mindanao hanggang San Esteban ng Macabebe. Pag nagkaroon po tayo ng ring dike doon, totally mawawala na po ang pagbaha. Opo. At ang nangyayari po ngayon puro dredging. Ukay ng ukay. Temporary lang po yun. After ilang buwan, babalik din yung ilog. Imbis lalalim siya. Tapos after 3, 4, 5 years, bababaw na naman, babaan na naman. So kung may ring dike tayo, ginagawa po sa ibang bansa, sa Netherlands, sa Amsterdam, para hindi magkaroon ng baha, talagang inikutan nila ng dike yung buong bayan na yun. So meron po tayong 3 bayan na dapat magkaroon ng ring dikes. Actually po yung JICA o yung Korean company, may study na po sila doon. Kailangan meron lang mag-push para magawa yun. So yun lang po ang pinaka-posibleng ma-solve ang problema pagbaha sa Masantol. Wala na pong iba. So yung pong yung sa agrikultura po, alam mo yung minsan pumunta ka sa mga Candaba na lang, sa amin bayan namin sa Candaba, yung mga hanggang ngayon namumblema sila sa irrigation. Namumblema po sila kasi po may nanggagaling po sa Bulacan, nanggagaling sa Cabiao, sa Arayat. Nangyayari po, yung po mula Arayat pumunta ng Cabiao, ng Candaba, bago makarating sa barangay namin, limbawa sa Mapaniki, sa Barangka, wala na pong tubig. Wala na kasi dumaan na sa mga iba-ibang barangay. So ang gagawin natin, sabi ko, dapat meron yung parang expressway ba, yung pinaka-main canal ng irrigation, meron po sa side na gagawin na ito dire-diretso ng Candaba. Hindi dadaan sa iba-ibang bayan. Tapos pagdating sa Candaba, wala ng tubig. So may nasaan din po tayong irrigation sa Bulacan. Pero may po, dapat talaga full support po tayo. Pangalawa po, ang isang bayan ng Candaba, ang Candaba Limbawa, ilan ba ang bako nila? Ilan po ang dump truck nila? Halos tig-isa-isa lang, buong Candaba. So ang LIA po may support na nagbibigay noon, pero hindi po sapat. Ano po? Yun po ang manon. Sa environment po, meron ba tayong sanitary landfill hanggang ngayon? Parang, ang po kasi, ang dam site, illegal po yan. Illegal.
nag-chairman po ako ng environment, wala po tayong sanitary landfill hanggang ngayon. Tayo lang po dito sa Pampanga, meron po tayong inaasahan sa Kapas. Actually, nung po nakaupo ko, nag-propose na noon na magkaroon ng dump site ng sanitary landfill dito sa Porac, na pwede naman po. Kailangan po merong mag-push noon. Kundi po, walang mangyayari. Pinakamarami tayong nakakayaman. Yun ang dahilan po ng flooding sa Pampanga. So kailangan magkaroon po, magkakapag-produce pa ng energy na additional power, electricity sa Pampanga. Wala kong tipid po. Kamukha nangyari sa Montalban. Nung una ayaw nila yun dahil magreklamo. Pero ngayon pinag-aagawan po ng mga Kapitolyo at saka yung city ng Montalban kung sino magmamanage dahil po kumikita na. Kumikita na dahil sa nagkakapag-produce po ng energy. Kung pupunta ka sa Montalban, doon kasi taas ng bundok, wala kang maamoy na basura. Kahit ano. So merong lumalabas na yung para mapag-produce ng energy. Isa po yun. Ngayon po number 1 po, education. Kawawa po ang mga bata dito sa Masantol, Makabebe. Nagawa nga nila ang kalsada pero ang dumadaan po hindi man lang tapos ng elementary. Pag sinabi pong scholar, ang pinag-usapan po dyan na scholar, college eh. Meron bang scholar sa elementary? Wala po. Paano makakapagpabibigyan mo ng scholar ng isang hindi man nakatuntun na high school, hindi na makatuntun ng college? So kailangan from elementary, mag-mapping po tayo. Mag-mapping tayo. Bawat barangay, bawat kapitan. Ilan ba ang hindi nakapag-grade 1 sa mga bata dyan? Ilan ba ang hindi natapos ng elementary? Ilan ba ang no read, no write? Marami po. Kahit anong gawin natin, ganda ng kalsada, pag yan dumadaan adik-adik at saka hindi nakapag-aral, kawawa po yung mga bata. Kaya yun ang unang-unang imamapping natin lahat yan. Titingnan natin ilang barangay sa Kalimpe, nung isang nakaupo ko, isang Masantol, 30 ay hindi nakapag-elementary. Elementary lang yung paano po papasok isang bata nagbabantay ng pispan. Sabi ng mga tatay nila, sabi, ako nga nandito, bubuhay tayo. Kahit hindi ako nakapag-aral nabubuhay tayo. Pero hindi po yun Kailangan yung mga bata makapag-aral, makarunong sumulat magbasta. Suporta po ng kailangan natin. Every municipalities, yung po ang kailangan natin. Paano po ang gagawin natin? Bigyan po natin sila ng basic na kailangan nila. Kasi po, pag isang bata, apat na magkakapatid, isang noodle sa ate-ate sila sa almusal, lalagyan sa itlog, papasok sila. Bago dumating po sa eskwela naglakad sila, gutom na sila Nawawa po, maraming ganyan. Hindi po problema ng San Fernando dito, hindi problema siguro ng Iles ito, ibang bayan dito. Pero sa Masantol, Makabebe, Minalin, sa Manyango po, sa Dawes, sa Saplad, sa Masantol, Sitio Mindanao, Consuelo, sa Pangkawayan. Ganun po nangyayari. Hindi nakapag-elementary, marami po tanggapin natin sa katotohanan dapat merong isang magpupus dito. Opo. Kaya isa po yung sama natin. Yes, Sir Rick, ang malinaw po sa inyong mga plataforma ay proyekto sa infrastruktura dyan po sa 4th District, yung environment, at syempre po yung edukasyon ng ating mga kabataan. Maraming salamat po, Sir Rick, for sharing your platforms with us at nalaman po na ating mga kabalen ang inyong pong plano sa inyong muling pagbabalik sa politika. Good luck po sa inyo, Sir Rick, and mag-ingat po kayo. Marami pa tayong plataforma, Jennifer. Sana magkaroon tayo ng susunod na interview na ganito para may abot natin sa ating mga kababayan kung ano may tutulong natin sa ating bayan. Maraming salamat po sa buong 4 distrito. Maasahan po niyo na babalik tayo. Salamat po, Jennifer. Thank you very much, Sir Rick. God bless po. Mag-iingat po kayo, sir. Salamat po. Ingat din po kayo. Yes, mga kaniyon, yan po si Sir Rick Quiabot, kandidato po bilang board member sa 4th District ng Pampanga. Samantala, sa ibang balita, nagsisimula ng uminit ang eksena sa politika ng Pampanga. Nitong nakarang mga araw, ilang kilalang political icons na ang nagpakita ng kanilang suporta sa mga gubernatorial aspirant ng lalawigan. Ang long-time political ally na sina dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo at former Candaba Mayor Jerry Pelayo, magkaiba ang inendorsong kandidato. Kung sino ang kanilang gubernatorial bet sa susunod na halalan, alamin po natin sa report ni Rainiel Pawid. Sa kanyang latest Facebook post, makikitang itinaas ni former Candaba Mayor Jerry Pelayo ang kamay ni Pampanga gubernatorial aspirant Danilo Bailon.
Inilagay ni Pelayo sa kanyang caption na tunay na anak ng Candaba si Bailon kung kaya't dapat itong ipagmalaki ng kanyang mga kababayan. Habang ang long-time political ally ni Pelayo na si dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, naglabas rin ng kanyang pahayag sa social media. At sinabing solid ang suporta niya sa mother and son tandem ni na incumbent Governor Dennis Pineda at Vice Governor Lilia Pineda. Kilalang matalik na magkaibigan sa loob at labas ng politika sina Pelayo at Arroyo. Ngunit sabi ng dating Pangulo nirerespeto niya ang desisyon ni Pelayo dahil ito'y kanyang personal na opinyon. Si Arroyo ay muling tatakbo bilang kinatawan ng 2nd distrito ng Pampanga bilang kapalit ng kanyang anak na si Congressman Mikey Arroyo. Kada eleksyon nagiging makulay ang mundo ng politika sa Pampanga, kung saan ang dating magkalaban ay nagiging magkakampi at ang minsang magkaalyado ay nagiging magkatunggali. Itinuturing din na vote-rich province ang Pampanga na may higit 1.4 million registered voters. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Kabalen, wagi bilang DepEd TV National Teacher Broadcaster. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita, wagi pong isang gurong Kapampangan sa katatapos lamang na DepEd TV Awards. Kinilalang teacher broadcaster mula sa bayan ng Porac dahil sa natatangi nitong papel sa pagtuturo ng mga mag-aaral sa panahon ng pandemya gamit po ang teknolohiya. Ang champion sa local pride niyang kwento, alamin sa aming masayang kwentuhan. Isang karangalan ang iniuwi ng Kapampangan teacher mula sa Porac, Pampanga sa kauna-unahang DepEd TV Awards, kung saan kinilala mga natatanging pagganap bilang teacher broadcasters at production teams ng mga programa. Pinarangalan ng 44 na taong gulang na si Teacher Marilyn Escoto mula sa Pulong Masle National High School bilang DepEd TV National Teacher Broadcaster, Jury's Choice Awardee at national winner sa DepEd TV Philippines for Best Children's Program. Kwento ni Escoto, sa 24 na taong pagtuturo niya, ni minsan hindi raw niya naisip na mapapanood siya sa telebisyon. Sa katunayan, nang i-anunsyo ng DepEd Central Office ang audition para sa teacher broadcaster, sa kanyang isip, sinabi niyang hindi siya matatanggap dito. Pero dahil sa udyok na isa pang kaibigang guro, sinubukan raw niya. Mayroon daw nakahandang video si Escoto na para sana sa School Division Office ng Pampanga. At sa libu-libong guro na nag-audition sa bansa, isa siya sa mapalad na napili. Sa unang pagkakataon po, parang hindi ko pa po sinubukan. Sabi ko baka hindi ako tanggapin dito kasi nga po gaya ng nabanggit ko, hindi po ako ganun nakabihasa o karunong na humarap sa camera. Hanggang sa yung isa pong kaibigan ko from different school po, isinag din po niya sa akin yung link kung saan po pwedeng mag-submit ng audition piece. Ngayon po sabi ko ayoko, pero sa totoo lang po, may naka-ready po kasi ako para doon sa SDO Pampanga naman po, hindi po siya para sa DepEd TV. So, tinry ko po, sige sabi ko, ay isasubmit ko na rin po. Pero hindi po talaga ako umasa doon, nagbaka sakali lang po na mapansin at hindi ko po inaakala na mapapansin po ako. Dahil sa pandemya, iba't ibang mode of learning ang pinatupad ng Kagawaran ng Edukasyon para may pagpatuloy ang pag-aaral ng mga estudyante. Mayroong modular, online at radio and TV-based learning. Ang DepEd TV ay programa na inilunsad ng DepEd kung saan gumagawa ng paraan upang makapag-produce ng dekalidad na video television-based instruction na ini-ere sa iba't ibang partner television network. Malaking adjustment raw ang ginawa ng bawat production team makapag-produce lamang ng dekalidad na video lesson. Dumaan din daw siya sa pagsasanay mula sa mga batikang broadcast journalist sa bansa upang mas maging epektibong teacher broadcaster. Dahil sa karanasang ito, marami rin daw natutunan si Escoto, bagay na kanyang labis na ipinagpapasalamat. Laking pasasalamat ko po kasi naging makabuluhan po ang pagiging isang teacher broadcaster ko sa kasalukuyan. Sa television na po ako nagtuturo. Marami po akong natutuhan sa DepEd TV. Hindi po naging madali sa umpisa, pero sa pamamagitan po ng puspusan training ng ating mga batikang
broadcast journalist, natulungan po tayo na maging mahusay sa pagsulat ng script, nahubog po yung ating talento sa harap ng camera, pagharap po sa camera yan. Sa tulong po nila, nadagdagan po yung ating kaalaman. Samantala, magiging kinatawan ng Pilipinas si Teacher Marilyn para naman sa Asian Academy Creative Awards sa Singapore na gaganapin sa darating na Desyembre. Finalist ang Pilipinas sa prestihiyosong award sa kategoryang Best Children's Program kung saan siya ang host. Makakalaban ng Pilipinas sa mga bansang New Zealand, Hong Kong, India, Japan, Korea, Singapore, Taiwan para sa naturang kategorya. At ang tanging hiling po namin ay panalangin na sana po ay masungkit po natin ito. Kasi po higit po sa award na matatanggap po natin ay ang katotohanan na ang sarap isipin po na sa pamamagitan po ng mga video lessons na ito na world class, marami pong bata yung nakikinabang at marami pong bata ang nasisiyahan, nagagabayan sa kanilang pag-aaral. Patunay lamang din po ito na walang pandemya o kahit anong unos yung makapagpapahinto ng kagustuhan natin na matuto at maibahagi ang ating kaalaman. Jennifer Salenga, CLTV News. Narito naman ay sa mabalisa sulyap sa mga balita mula sa ibang bahagi ng rehiyon, kasama si Angelica Cara. Nasa higit 100,000 various vegetable and fruit-bearing tree seedlings ang naipamigay ng Department of Environment and Natural Resources o DENR simula Hulyo ngayong taon. Ayon kay DENR Regional Executive Director Paquito Moreno Jr., ito ay parte ng pandemic response ng gobyerno upang makatulong sa mamamayan ng lokal na pamahalaan at ipakilala ang urban forestry. Nakipagtulungan ng DENR sa Department of Agriculture at Interagency Task Force at nabuksan ng modern mechanized forest nursery sa Tarlac upang makapagtanim ng vegetable seedlings tulad ng string beans, pechay, okra at eggplant. Sa iba pang balita, 113 empleyado ng Clark International Airport Corporation o SIAC ang nakinabang mula sa SIAC Provident Fund Incorporated o CPFI. Ang Provident Fund ay isang savings scheme na kung saan ang ayudang pinansyal na mula sa gobyerno, ahensya at mga member employees ay nagsilbing loan facility at nagkakaloob ng supplementary welfare sa mga personnel. Ang revival ng CPFI ay pinangunahan ni CPFI Chairperson at SIAC Vice President for Operations IC Calaguas kasama si Lilibet Enriquez, SIAC Manager of the Treasury Department na tumatayo ring Vice Chairperson at concurrent CPFI President. Ayon sa report ng CPFI, mula sa 2020 earnings and revenues nila ay nakapagbigay umano sila ng loan sa 113 personnel na nagkakahalaga ng 13,000 pesos hanggang 200,000 pesos. Kasama na rin dito ang tulong na iniabot ng CPFI upang mabayaran ng kanilang mga personnel ang kanilang mga health maintenance at life insurance fees. Sa iba pang balita, nagkampiyon ng Capas National High School sa ginanap na Virtual Regional Sports Skills Demonstration Contest ng DepEd. Layo nito na bigyang oportunidad ang mga student athletes na ipakita ang kanilang galing kahit pa ngayong panahon ng pandemya. Ayon kay CNHS Principal Yolanda Gonzales, susi daw sa kanilang pagkapanalo ang teamwork ng kanilang mga mag-aaral at mga guro. Ang Bonifacio V. Romero High School mula sa Angeles City ang nakasungkit ng first runner-up. Tarlac National High School Main ay naiuwi ang second runner-up at Muñoz National High School Annex ang itinanghal na third runner-up. Irerepresenta naman ng CNHS ang Central Luzon sa National Sports Skills Demonstration Contest ngayong Nobyembre. Angelica Cara, CLTV News. Alamin naman po natin ang magiging lagay ng panahon bukas mula kay Ginoong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras.
Formal na nga pong inanunsyo ng Pag-asa na tayo po ay nasa amihan season na. Simula po ito kahapon, ngunit sa ngayon po ay hindi pa po natin ito ganong mararamdaman dito sa Central Luzon, pero ito po ay naramdam na sa buong Northern Luzon. At dalawang bagyo po uli yung ating binabantayan, pero nasa labas po sila ng PAR. Ito pong isa ay nasa may West Philippine Sea, labas po ito ng PAR. At ito naman po isa ay nasa may eastern section ng Northern Luzon. So hindi naman po siguro ito inaasahan papasok pa ng PAR, pero ito po ay isa ng tropical storm. Si Tropical Storm Malu. Nasa labas po ng PAR yan. Malakas na rin po, 75 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot ng 90 kilometers per hour. Ito po ay kumikilos ng pahilaga. Samantala, ang Cagayan Valley po, Cordillera, Administrative Region, Aurora, Quezon, Camarines Provinces at Catanduanes ay magiging maulap ang papawiri na may inaasahan po ng mga pagulan. Ito po ay dulot ng hanging amihan. Ang Ilocos Region, kasama na po dyan ang buong rehiyon ng Ilocos, partly cloudy po, pero northeast monsoon pa rin po ang nagbibigay po ng mga pagulan dyan. Samantalang ang Metro Manila po at nalalabing bahagi ng bansa, kasama na po ang Pampanga in particular, ay bahagi hanggang sa kuminsan ay magiging maulap ang papawirin. Mayroon lamang po tayo inaasahan mga isolated cases ng mga rain showers at thunderstorm. Dulot lamang po ito ng localized thunderstorm. So pinag-iingat pa rin po ang lahat at ilang araw na lamang po ay unti-unti na pong bababa yung hanging amihan na yan na sa magbibigay po sa atin ng medyo malamig na klima ng panahon. At may enjoy na po natin kasi po malapit na po ang Christmas. Magandang gabi po. At yan ang balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari po ninyong i-follow ang aming social media pages. Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Twitter at CLTV36. Instagram at CLTV36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyo pong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat. Mga karehiyon, 60 days na lamang po at Pasko na.